So yun guys, naka-order na ako. So antayin ko na lang. Pero shoutout muna ako sa aking pinaka-bonggang major sponsor. Julia Locator, thank you so much. Jules, thank you so much sa lahat-lahat sa pag-sponsor na sa akin. So guys, nandito ako sa may El Padrino. Dito ako magdi-dinner. So, ito yung ano nila guys. I-try naman natin dito yung kanilang pagkain sa El Padrino. Ayun, kami lang yata. Konti pa lang yung tao rito ngayon. So, mag-order ako ng pizza. I-try ko yung pizza nila rito. So, abang guys, abang. Sulit.
El Padrino Restaurante at SM City, Clark. Kain tayo. Pizza di ba? Na may kamatis and bacon. Pag-imagan. Shoutout muna ako sa aking pinaka-bonggang major sponsor, Joel Locator. Thank you so much. Jules, thank you so much sa lahat sa pag-sponsor na sa akin. May the Lord, God bless you more. God bless you more. So, ingat lagi dyan.